Next is binary to octal. So let's have an example. So sa given natin na binary number, ang gagawin natin is i-group natin ang binary number natin sa tatluhan. Okay? So bibilangin natin ang pag-group natin or magsisimula tayo ng pag-group pamula dito papunta doon or pamula right papuntang left. Okay? So, sa unang grupo ng tatlo, this is equivalent sa 4. Because this is 1, 2, 4, and then this is 0. So, 4 lang ang meron tayo sa 1. So, this is 4. Another group is 1, 2, 4. So, this is 4. Next, another group, 1, 2, 4. Yung 4 cancel, yung 1 cancel. So, this is 2. And then, another group of 3 ng ating bit. 1, but since wala na tayong dalawang value dito, this is automatic 0. So, 1 is equivalent sa 1. Okay? Or 0, 0, 1 is equal sa 1. So, yung na-compute natin na value, this is the equivalent octal number niya sa ating given binary number. So, that is 1, 2, 4, 4. Next example. So, we have this given number, meron tayong whole number and then fractional value again. So, dun sa ating given binary number, i-group uli natin siya ng tatluhang bit. Okay? So, sa whole number natin is from right to left, ang pag-group natin ng tatluhan. At sa fractional value naman is from left to right. Okay? Unahin muna natin yung ating whole number. So, tatlong grupo ng bit natin. So, 1, 2, 4. So, this is cancel na. So, 2 plus 1 is 3. Another group of 3. 1, 2, 4. 4 plus 2 plus 1 is 7. Next, ang pag-group natin is from left to right. So, pamula dito, tatlong grupo ng bit. So, this is 1, 2, 4. 4 plus 2 plus 1 is 7. And then, another group ng tatluhan. Since para mabuo yung tatluhan natin, magdadagdag lang tayo dito ng 0. So, this is 0, or rather, 1, 2, 4. So, 4 plus 2 is 6. So, yung equivalent na octal number natin, ng given binary number natin, is 73.76.